Talbos tayo ng kalabasa. Yan, ang daming bunga. Ay, bulaklak. Yun. Kulayin natin. Sa umaga lang sila tutubo. Lagyan natin dito. Yan, sukuan. Dami. Ganun pa. Punta ng bulak-bulak. Sarap nito. Pag-ani ng bulaklak ng kalabasa. Ang dami pa doon. Yan. Lapit natin yan. Wala tayong lalagyan eh. Dami pa oh. Saan ka pa? Ani ng bulaklak ng kalabasa. Ano pa doon? Ubusin natin. Nalibos din tayo nito. Talong pa dyan. Oh. May bakang tayo. Talbos. Ayos. Liit pa. Dami, di ba? Ito kalunay yan. Ayos. Bus. Sa umaga nagkaano sila eh. Oh, ay, garden. Oh, dami. Thank you Lord. Yan naani ko ngayon no. Nalabas ang konton pa. Ano? Dami. Bus na.